ikinomplain dahil sa hindi pagsunod sa mga patakaran at sa Code of Ethics na inyong sinusunod? Yes, Your Honor. Paano naman ang pagdidisiplina ang ginagawa ninyo? Katulad po nung nireport ko sa inyo kanina, kani-kanina lang. Ano naman ang ginawa nyo doon? Yun po kasing storya tungkol sa inyo, Your Honor. Ang nangyari po doon, hindi po nakuha ang panig ninyo dahil hindi po bawal po sa aming mga journalist na sila ang mag-arrange ng press conference. Ang text po niya ay sinabi niya na upon discussion with my bosses, I was advised we're not allowed to organize press conferences for politicians or government officials. May I coordinate with your staff instead? Yun po ang kanyang sagot. So, nung ginawa po niya ang storya, hinintay po niya na, at may missed call po siya sa inyo, inisip niya po na hindi na kayo interesadong magbigay ng panig. Yun po ang nangyari doon, kaya natuloy po ang pag-ere ng kanyang storya. Gayunpaman, Your Honor. Bakit kinakailangang paikot-ikutin mo? Sinabi ko na nga siya yung nag-alok sa akin at nagkasundo kami magsusum 10:30 kinabukasan. Hindi ko po Bakit mo sasabihin ngayon na hindi ako nakahanda? Siyang nag-alok eh. Alam mong kondisyon ko lang, isa lang eh. Magsama siya ng ibang networks, reporters sa ibang networks. Ngayon, kung hindi niya sinunod yung usapan namin at ako'y naghihintay ng kinabukasan at sasabihin niya na hindi niyo siya pinapayagan, bakit bago siya nag-text sa akin, hindi niya munang kinlear sa'yo kung pupwede yung sumo, hindi? Akala ko ba ito isang abogado? Di ba dapat ang ginawa muna niya ay lumapit sa'yo, kinlear niya kung pwedeng makipag-zoom. At kung pumayag ka, matutuloy yung 10:30. Dito panlilin lang ang ginawa niya. Isang direktang panlilin lang ang ginawa niya. Sa ako'y pumayag sa alok niya, mag-uusap kami kinabukasan, pero inere niya ng alas 7 ng gabi. Pagkatapos sasabihin mo, sumusunod ka sa Code of Ethics. Sasabihin ko sa iyo, ito, ayon sa Section 3, page 3 nitong Broadcast Code, side comments expressing personal opinions while news items being reported or delivered are prohibited to prevent the listener from mistaking opinion for news. Yung pangalawang araw na ito yung kasama niyang broadcaster, ito yung nag-i-elicit ng opinion. Na para bang, hindi ba kanya? Maliwanag ito res ipsa loquitur. Halos pagtawanan pa niya ako doon Okay lang sa akin yun Alam mo kung alin ang nabibiktima rito, kagaya ng sinasabi namin. Yung mga tao na nakikinig, akala nila ganun katotoo. Sapagkat ipinagkait niya na sabihin, ako po ang may kasalanan Hindi ko po kasi alam na hindi pala ako papayagan. Pero dapat sinabi niya yon bago niya ako kinausap. Paano niya malalaman? Kinabukasan niya lang ako tinawagan. Pagkatapos, ipagtatanggol mo siya. Ayun, nandito sa inyong post. We are fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Ano po ba yung pagkakasalang ipinapataw ng broadcast code? Mayroong kasing indication dito na letter S. Pagka letter S, serious. Tama? Pagka G, grave. Pagka L, light. Ang sinasabi po rito,
Section 6 of the same Broadcast Code of the Philippines. When the interviewer is not free to choose his questions, or the interviewee or source has imposed conditions on the conduct of the interview, this fact must be made clear to the public during the broadcast. Serious na naman po ito. Ano ba yung kondisyon na binigay ko? Isa lamang po eh. Magsama ka naman kako ng reporter sa ibang networks. Kasi nahihiya ako, meron ding nag-aalok ng interview, hindi ko sila mapagbigyan. That's the whole point. Mr. Katigbak, kanina po may nagtanong sa inyo na tungkol sa mga hindi nai-airing mga political ads, at yan naman po alam na natin. Hindi po ba meron kayong mga tinatawag na media planners? Sila itong humahawak ng lahat ng mga political ads para yun mamanage natin sa tamang pagkakaayos, sa tamang panahon na hinihingi nila. Kaya nga, meron kayong mga tao eh. This is a function of management. Bakit naman po nung araw na, pinakahuling araw ng yung election season, huling araw na yun, ang nakatalagang i-ere doon ay yung mga negative political ads na binayaran ni dating Senador Trillanes. At kung hindi naharang sa pamagitan ng TRO, yun ang nauna eh. Kaya minsan po, nagkakaroon ng talagang agam-agam na talagang meron kayong partisan actions. Paano kung hindi, halimbawa, naharang sa pamagitan ng TRO na inihain ni Speaker Alan Cayetano na noon ay vice-presidenteng kandidato sa ticket ni President Duterte? Inuulit ko po, Ms. Ging Reyes, nandito po yung certification na ginawa ng Bills and Index Division para patunayan po na yung 5 mga franchise bills, wala po kong iniakda kahit isa roon. Your Honor, if that is a new development on this matter, then we would gladly air it and publish it. Tapos na po eh. Opo. Pinatawad ko na po yung reporter ninyo. Sinasabi ko lang, yung nabibiktima, the chief casualty of all this exercise is the viewing public. Ako po bilang isang public servant, hindi na po ako estranghero sa ganito eh. Sanay na po kami dito eh. Maliban lang po sa mga pamilya namin, siyempre hindi sila kumikibo, nasasaktan din siguro sila. Hindi naman nila sinasabi sa amin. Pero higit sa lahat, yun pong mga tao na pinaglilingkuran natin, kapwa. Kaya nga po, nung imbitahin ako ni Mr. Carlo Katigbak, nagpasalamat na lang ako. Sabi ko, palagay ko, pwede ko nang ipasa Diyos ka ako. Ms. Ging Reyes, how do you determine that an item is newsworthy? May you please repeat the last line, Your Honor? Like an incident, something, a person, a subject matter. How does the network determine that it is newsworthy? Your Honor, if it's an issue to be discussed, or if it is a personality, an official of the government,
anyone who has an impact and a story that has relevance and interest to the nation. The story concocted by that reporter was primarily based on his assumption that he can impeach me and discredit me because, as he alleged, I was the principal authors of those franchise bills. Ang gusto niyang palitawin, lahat ng 5 na yon lumampas na sa 50-year limit. Ang mali niya doon, sabi ko nga sa'yo, hindi ako principal author. Pangalawa, wala namang kinalaman yung mga sinabi niyang mga kumpanya kung lumampas na o hindi. Kasi ang pinag-uusapan dito ay yung pagbibigay ng prangkisa is addressed to the wisdom and discretion of Congress. Kung mahusay naman ang patakbo mo ng prangkisa mo, inalagaan mong mabuti, sapagkat ito ay isang napaka-special na pribilehyo, bakit naman hindi ka i-renew? Ba't hindi ka pagbibigyang palawigin ang prangkisa mo? Lahat ng binanggit niya na mga kumpanya, wala naman pong nai-report ng mga paglabag yun eh. Kaya siguro nabigyan ng panibagong prangkisa. Ang totoo nun, merong nag-text sa akin na yung taga-Bohol, inaasunto niya nga kayo kung ba't nyo sinasabi na ako ang principal author, sapagkat ang principal author doon, yung dati namin kasama rito na ngayon ay gobernador ng Bohol, si Governor Arthur Yap. Napakarami po ninyong inconsistency. Hindi po ba ang balita ay galing sa mga naganap na mga pangyayari sa loob ng isang araw? Kung ano yung nangyari, ang journalist po, mayroon siyang katungkulan na isalaysay as the event unfolds or unfolded. Yung po ba dadagdagan pa ng mga komento? Balita na po yun eh. Are you free to comment on the news or you are supposed to be sticking with the news itself? Your Honor, the news is separate from commentary. Correct. Let's go to the commentary. Are you familiar with the doctrine of fair comment? A little bit, of course, Your Honor. Ano po? Opo, Your Honor. What is the doctrine of fair comment? That it is there should be a free and truthful discussion of any issue of public interest. Medyo malayo po ng konti. When we talk about the doctrine of fair comment, the comment must be and primarily be directed to the issue itself, not to the person. Okay. Yung ginawa ng reporter ninyo, kasi at the time siguro, ang paniwala niya, I'm the most active interpellator here. Hindi po, marami po kami rito. Nagkataon lang po siguro na ako yung isa sa kanyang na-target. Sa issue po tayo dapat bumase, hindi sa tao. Ang ginagawa po ninyo ngayon, puro ad hominems. Kami po ay mga ahente lang ng pamahalaan. Kami po ay mga representatives lang. Kami po ay messenger. Yung message po ang importante. Wala po kaming personal attacks sa inyo, Your Honor. Di naman po kami nag-ad hominem attacks sa news, Your Honor. Kamakatwid, hindi mo alam na binigyan ko ng kopya ng text messages na yung reporter mo at saka ako, binigyan ko si President
Carlo Katigbak, hindi mo alam yun? Hindi mo alam? The text message, Your Honor, yes, I'm aware. Oh, alam mo pala eh. Anong sinabi mo doon sa reporter? Ba't mo naman ginawa yun? Ikaw pa lang nag-alok eh. Sumunod naman siya, pumayag naman siya. So naghihintay siya ng 10:30 kinabukasan eh. Ba't naman ganun ang ginawa mo? Ba't kinakailangang magmadali ka? Eh may usapan pala kayo. O talagang gawa na yung report na yon. Tapos inulit niya pangalawang gabi. Nakita mo pala yung text message eh. Sinabihan mo ba siya, bakit ka nangako sa kanya eh, alam mong may patakaran natin dito, hindi po tayo pwede sa mga politiko na mag-zoom. Ba't di mo siya sinabihan ng gano'n? Tapos kinongratulate mo pa siya. Paano ako maniniwala sa inyo ngayon na merong fair comment sa inyo? Your Honor, binigyan po namin ng panahon ng interview ninyo nung araw na yon at na-air naman po yan sa aming programa. Ang sinasabi That mo, same night, Your Honor. ang sinasabi mo, Ms. Ging Reyes, ay yung isang reporter na nandito sa amin na babae. Hindi yung reporter na sinasabi ko sa iyo na abogado pa naman. Alam mo, tingin ko sa kanya eh, bata pa yun eh. Baka kung hindi ganyan sana yung kanyang pasimula, baka malay mo, may future siya sa pagiging abogado. Sabi ko nga sa inyo kanina, Mr. Katigbak, sanay na ako dito eh. Ang hindi ko lang kinasanayan, yung hindi kayo parehas. Ako pagka parehas, walang problema eh. In my about 20 years in trial practice, hindi na bago sa akin yun eh. Nandun yung kalaban na abogado, nandun ka. Magpapaligsahan kayo sa harap ng korte. Yun ang training ko eh. Walang problema sa akin yun eh. Nagkaiba tayo ng opinion, halimbawa. The defense counsel, for example, is pursuing another theory. Ako ang prosecution, or baligtarin natin, he is the prosecutor, ako yung defense counsel. Natural lang na magkakaroon ng taliwas na pananaw sa lahat ng aspeto ng batas. But that's perfectly legal. Pero hindi ako nakasunayan dito. Yung ganitong klaseng exercise, walang parehas. Yung rules, hindi malinaw. You cling to an imaginary code of ethics. You cling to an ethical guidelines. Yan nagtanong sa inyo kanina eh. Oh, meron pala kayong code of ethics. Meron kayong ethical guidelines. At you have in your employee as a retired Justice of the Supreme Court. Will now this assure that what you do in ABS CBN will spell out integrity, transparency, and accuracy? Ang sagot mo kagad, yes, Your Honor. Walang laman yung sagot na yun eh, Ms. Ging. Are you familiar with Presidential Decree 576-A? Anybody in ABS CBN? Okay, Mr. unahan Chair, muna kayo. Section 2 of this decree. Every radio station or television channel shall allocate at least 2 hours a day as a program or programs rendering public service during such broadcast hours as are normally regarded in the industry as prime time for a particular type of program and its appropriate audience. Public service refers to news, educational and cultural presentation and other programs informing the people of advances in science, industry, farming, and technology, of policies and important undertaking in government designed to promote or safeguard the public welfare,
of matters related to physical, intellectual, and moral development of the young, or of traditions, values, and activities which constitute the cultural heritage of the nation. Let's do some accounting here. Ang sinasabi po dito, Mr. Carlo Katigbak, may I address you now because you're the highest ranking official of ABS CBN present. This law categorically sets at least 2 hours a day, prime time, for programs on public service. Lahat ng ito in-enumerate dito. Ano po yung prime time sa ABS-CBN? Between what time until what time? Your Honor, 6 p.m. to 10 p.m. po. Okay. So ilang pong programa, maliban po sa Make It With You, alam ko po yun eh. Kasi ang asawa ko po ay talagang avid fan ni Enrique Hill at saka yung Liza Soberano. Kaya ako po napapanood yun, ayaw po kasi ng asawa kong nanonood siya nang wala siyang kasama. So kahit na po ako'y basa ng basa sa maraming mga papeles, kailangan ko pong pumanik para panoorin yun. Meron pang probinsyano. Sunod-sunod po yun eh. Ito po ba yung sinasabi ng batas dito na dapat 2 hours man lang informing the people of advances in science, in industry, in farming, in technology, of policies and important and blah, blah, blah. Wala akong nakikitang ganito eh, Mr. Caparas. Katigbak. Ito po ay isang batas na hindi pa nare-repeal. O, hindi po ba hanggang alas 10, sunod-sunod po yung telenovela na yun? Yes, Maliban sir. sa balita, meron po kayong balita. Ang problema, yung mga balita, yung masyadong morbid po yung patayan dito, patayan doon. Wala man lang ibinalita na, yung sakip party list ni Kong Dante Marcoleta, nagbigay po ng, kasi po marami akong nahinging bigas sa mga kaibigan. Pagka ganun, walang ibabalita na ganun. Kailangan po, ang ibabalita lang, puro patayan. Ni-rape si ganito, ninakaw yung ganito. Ganito po ang nangyayari. Kanina po, yung sinasabi kong platitude, mga sibulays, mga cliche, gagawin po namin ang nararapat na reforma kung ganito po, ganyan-ganyan. Pagbibigyan po namin lahat, nakapagsalita sa loobin nila kung kami po ay nakagawa ng ganito, nakapanakit ng gano'n at ganyan. Naalala ko po tuloy, I think that was the 14th Congress. Ang speaker po ay Speaker Boy Nograles. Ang pinag-uusapan po noon yung right of reply. Ito po sana yung batas na tatapat dun sa kung meron kayong nasaling na damdamin, meron kayong nai-report na medyo nakatama sa kanyang puso, halimbawa, nagkakaroon ng pagkakataong makapagsalita sana. Yun po yung right of reply. Alam po ba ninyo na nung panahon na yon, dahil sa lakas ng media, kasama po ang ABS-CBN, talagang nandi po yung mga ibang mga reporters. Sa lakas po ng media, na ayaw po nila yung right of reply, yung pong chairman ng Public Information Committee, ayaw na niyang magdepensa. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan. Yung dalawa pong authors ng batas na yon, right of reply, hindi ko na po babanggitin sapat yung isa ay nasa Senado na. Ayaw po nilang idepensa. Nakiusap po sa akin si Speaker Nograles kung pwedeng ako. Sabi ko, Speaker, bakit ako? Hindi naman ako membro hindi na nga ako miyembro. Sabi ko, hindi naman ako author.
Hindi, sabi niya, parang tulong mo na lang sa atin kasi wala nang gustong magdepensa on the floor. Second reading na po sana yun eh. Sa lakas po ng media, particular na po ang ABS CBN, it died a natural death. Ngayon po, sasabihin niyo sa amin na pwede naman po kayong pumunta sa ABS CBN para pagbigyan namin po kayo na makapagsalita para sa inyo. Parang huli na po ang lahat eh. Wala na po ba akong panahon, Mr. Chair? Sandali na lang sana ito eh. Wala na po kayong oras sa Deputy Speaker Marcoleta at sana po ay tapusin nyo na po ang inyong line of questioning. Kasi po, Mr. Chair, karamihan po sa mga journalist ngayon, kung ano-ano po yung mga ginagamit nilang pamamaraan. Halimbawa po yung source-based stories. Minsan po naabuso ito eh. Sinasabi nila, according to one analyst, observer, who requested anonymity, paano po natin masasabi kung talagang existido yung mga tao na yun? Minsan po nagre-resort sila sa poetic license. Para yung mga artist po, yung mga pintor, minsan nagdi-debate sila sa normal. Akala nila mga artist din sila eh. Para i-wind up ko po, payagan po niyo kung basahin ko lang itong nakasulat sa librong ito. News for Sale, The Corruption and Commercialization of Philippine Media, 2004 edition. Ito Sige po, pakibasa po ninyo. Ito po ay copyright 2004 Philippine Center for Investigative Journalism. Ito po ang malungkot na pagtatapat ni Ms. Sino po ang Malung sumulat Mangas. ng librong inyong babasahin, Congressman Marcoleta? Ang nakalagay po rito, Chay Florentino Hofilenya, pero meron pong mga forward po ng editor's note ni Sila Coronel, Executive Director, Philippine Center for Investigative Journalism. Sige po, ituloy po ninyo. Sabi po niya sa page 93, corruption in the Philippine media remains endemic, almost systemic. It afflicts generally all levels of the organization in most of the newspapers, tabloids, radio and television networks. The bribe givers and the bribe takers have evolved a subculture and language all their own. PR agents and publicists of the government and the private sector have significantly eroded editorial discretion. Enterprise stories are rare, and in many instances, news subjects dictate and control the flow and focus of the news. There is apparent breakdown of command and discipline in many newsrooms. Editors think many reporters are inferior in craft, intelligence, and integrity, while many reporters harbor only grudging respect, or none at all, for their editors. The press corps has become the single biggest influence on many reporters. Ito pa po. Sa page 33 po, ito po ang nakasulat. Apart from the paramount importance of ratings, many of the networks also had to deal with the biases and preferences of their owners and top news executives. In early 2004, for example, some ABS CBN staff noticed a pro-FPJ slant in some news reports, particularly those aired on TV Patrol, the network's flagship news program. Network insiders attributed this to the fact that ABS CBN Vice President for News Production Jake Maderazo, known to be close friend of FPJ supporter Eduardo Dandinko Huangco, had taken charge of the newscast. Ito pa po. The other administration candidate who did very well in the senatorial race was Rojas. Page 38.
After a cameo appearance in the comedy show, Okay Fine, Whatever, he bombarded the airwaves with his Mr. Palenque political ads. Rojas used Mr. Palenque image to appeal to the masses even as his handlers linked him romantically to Corina Sanchez. News of the supposed romance was in newscast, gossip programs, and on radio and newspapers. The ABS CBN broadcaster also endorsed Rojas on our popular morning show on radio station DCMM. The buzz created about a relationship no doubt helped Rojas zoom up from number 17 post in mid-January to become the number 1 senator. Last question po, Mr. Chair. Mr. Katigbak, meron po ba kayong mapagtitibayang dokumento na lahat po ng mga political ads na binayaran ng mga candidates ay sinumite sa isang ahensya, halimbawa ang COMELEC, para makita natin kung yung panahon na maibibigay sa kanila ay garantisadong walang pagkakaungusan, pare-parehas. Sang-ayon na rin sa Fair Election Act, kailangan walang mabigyan ng advantage sa bawat isa. Meron po ba kayong parang accounting na kung saan yung pati pag-iimbita sa mga kandidato ay natutupad natin yung Fair Election Act na bawat isa ay equally na nabigyan ng pagkakataon? Maipakita, masabi ang kanilang advocacy. So yung visibility, hindi lamang dun sa pagbabayad ng political ads. Meron po ba kayong ganong dokumento na pwede naming makita para ganon makita namin na talagang balanse pati yung pagbibigay po ninyo ng pagkakataon sa kanila na magamit ang inyong istasyon? Mr. Chair, sa pagkakaalam ko po, yung COMELEC po ang nagbabantay ng appearances po ng bawat kandidato during the campaign period kasi po may limitasyon yung number of minutes allowed per candidate. At lahat po ng election spending per candidate ay sinasubmit din po namin sa COMELEC. So lahat po ng records na tinutukoy nyo ay makukuha po sa COMELEC. Yun nga po, lahat po ba ng mga political ads na nagbayad ay bago ninyo tinanggap, na-submit nyo na kagad sa COMELEC para sa ganun, nakita niya antimano na sobra na si candidate X, parang masyado yung nakilingan nyo si candidate Y, halimbawa. Ang rules po ng COMELEC are within 5 days kailangan i-submit po lahat sa kanila. Sa mga kapatid po, pag nakuha namin sa COMELEC yun, lilitaw na talagang parehas na parehas po ang pagkakahati ng panahon na ibinigay ninyo sa bawat kandidato na humiling ng pagkakataong magamit ang inyong istasyon? Yung rules po ng COMELEC ay may limitasyon sa bawat kandidato sa number of minutes po kung saan sila pwedeng lumabas sa media. So yung COMELEC po ang nagbibilang. Kung halimbawa, nakaligtaan po ng COMELEC yun, sa inyo po, dahil meron kayong ombudsman, hindi ba tinitingnan? Kasi kayo po nagsabi, meron kayong ombudsman eh. Sa panig nyo lamang po, nakikita na ba natin na naging parehas tayo? Pwede ba nating makita yung dokumento sa inyo kung meron kayo? Sige po, check namin lahat ng appearances po ng political candidates. Opo. Mr. Chair, bago po ako magwakas, kung maalala po ninyo, more than 2 weeks ago,